freediving guys, kay ang host daw na mo sa uslog na bali ag fins. So first time na ko mag freedive diri, pamabaw lang ta kay di ko makita expert. Check out the video. Ang uban ron kay mga staff daw ni sila sa office ni Kate. So ako ra ang stranger. So bag-o na kong mga kasabay. Hey guys, so we're waiting for Kate kay naguba ang iyang isa ka J-tube. Mama na me, my gosh. Pero di ako ani kay gahi ko no kayo and I don't really know how to spearfish. So audience ra ko ani nila tig video ra ko. My Wicks and Albert's already there sa Laong. Kid is still there sa shore getting another tube. So this is where we are right now. It's just in front of the DOH Rehab Center. There's actually a sanctuary over here, and I can't wait to see the fishes over there. So chill sa mo diha.
Grabe ka bugat. Nagkop ni Sir Albert. Muli sa iyan eh. Ano libig ka ba? Basta nga na rin sa kayo. Pila yung parang kinatataw. Pampol. So, 2 hours day mi na sa ilang bigay ba? Scout to. 2 hours day mi dito. So, may kabantay. Ulit na mi. Wow. 1, 2, 3, fuck it.